Sige, wala na. So, we're back again guys. Hold up. Hold up. So, okay, tawag dito. Bilang content lang to, biglang ano lang, napaisip lang kami kasi may dito yung dalawa kong pamangkin na galing sa United States of America. Joke. Wow. Tawag dito. May kakatapos lang kami panoorin sa YouTube. Then balak namin gayahin. Kung alam ko rin naman na napanood nyo na to, yung Sampalan ng Utak. Ayan. Tawag dito. So, ayan, maglalaro kami ngayon. Kasama ko yung kapatid ko, si Mama, tapos yung dalawa kong pamangkin. Oh, okay, so yan, start natin. Ayaw ko nang pahabain itong intro. And go! So yan guys, tawag doon, maiba alis muna tayo para ano? Maiba alis. Alis si Mama. Alis kayo ah. Oh. Maiba alis. Maiba alis. Wala oy, wala, parehas lang. Maiba alis. Wala. Maiba taya. Wala. Maiba alis. Oh, alis ako. Sige, kahit tatlo. Wala. Ulit. Maiba alis. Kasi gagaya sa akin taya. Gagaya sa akin taya. Gagaya sa akin taya. Gagaya sa akin taya. Taya. Taya ka, Negi. Okay, upo ka na dyan. Upo ka na dito, Negi. Dalhin mo yan. Yan. Pakakasama boy. Oo. Yan, upo ka dito. This my shit. Okay, game. Umpisa na natin ha. Okay. Yan. Hulaan niya kung sinong pumatok sa kanya. Tapos, Okay. hindi na hulaan, sige pa rin. Kaya tigisa tayo. Ibigay niyo kasi sa ito. Yan. Okay, start na tayo ah. 1, 2, 3. Go. Sino lagi? Sino? Wala. Nope. Sino yan? Sino yan? Ante Romina. Mali. Ano, kuya? Mali. Si Babsi. Mali. Si Papa. Wala. Huwag kayong magagaro na. Huwag ka na malakas na. Saan yung slipper ko? Ay, yung slipper ba? Parang... Sige. Bilis ko na tayo ah. Okay. 1, 2, 3, go! Ayaw ba? Sinay! Kaya mo ah? Malakas ka pa ah? Okay na. O yung chinelas. Wait lang. Di yung dalawang malit dito. Okay. 1, 2, 3, go. Si Rui. Mali. Nope. Isa-isa. 1, 2, 3. Si Niki. Si Babsi. Sige. Si Rui na Esay. Si Ricky. Sino? Si Sair. Pili ka ba? Shuffle tayo para ano, shuffle tayo. Bilang ka, wala. Antay natin kung ready, get, go. Ready, set, go. Si Negi. Mali. Nope. Si Rui. Ano ay? Matasag ka, check. Dapat lakasan nyo lang para hindi alam kung sino. Paputakot! Sige na. Ikaw! Sinay! Okay na! Kasi... Hindi ko alam, sangkakin kasi. At kapag, sige. Sige.
Si ano, Babsi. Wah, sensor ka na. Si Babsi. Babsi. O, yan si Maya kung pamasasak. Si Babsi. Ay. Okay. Sa'yo po, po. Oo, okay. Baka pasin niyo na ako dyan. Baka pasin niyo na ako dyan. Wait, wala pa. 1, 2, 3, go! Sinasabi si Ruby. Alam kami na. Hindi pa game. Sige. Sige. Sino? Sinan, Hindi. sinan. Mali. Sino? Si Sair. Mali. Sino? Si Sair. Mali. Sino? Si Ruwe. Mali. Si Sino? Migi. Mali. Si Babse. Si Ruwe. Ayun. Ruwe. Ay, ang sakit na yung look. Ikaw. Wala. Okay. Si Nikki. Hindi. Si Nikki! Wala, bigla akong lumingon. Tawa ako si Ren. Biglang lingon ka kasi. Ulit. Ulit. Ikaw! Ikaw! Ako. Buti nga yung grama. Nang hinayin na ako, kinasi-kasi ko. Alam mo, ang bakit ko dyan. Sige. Okay. Si ano? Negi. Mali. Sige. Si Babsi. Hindi. Ulit. Si Garoy. Mali. Sige. Agi. Si Garoy. Mali. Si Babsi. Mali. Garoy. So, gusto mo bang kumita ng pera? Maghanap ka ng trabaho. Sura, peace out. Wait lang, may papa-shoutout pala. May shoutout ang tropa natin. Sino shoutout mo, tropa? Sa shoutout ko si Minyoga, tsaka si Mama, tsaka si Mamita, tsaka si Tito. Yeah, Sura, peace out. Peace! Love you guys. Squeeze me oh so